Alright guys, delikado pa naman ito guys. Kasi ito eh, kasi kung hindi, pag uwi natin ng Winnipeg, pagawa ulit natin. Puro pagawa na lang. Ay nako. Guys, magandang araw. Hapon kamo na lang kasi ano na dito, 4:15 na dito. Ayan. At nagbabalik tayo. Dito rin tayo huminto kagahapon sa mga nakasunod sa vlog natin, no? Galing tayo ng nag-deliver sa Moncton, New Brunswick. Nag-drive ako ng almost 11 hours kagahapon kasi tumakbo ako mula Moncton all the way to Montreal, Quebec, which is nandito tayo sa Montreal, Quebec. Dito rin tayo sa truck stop na to at ang schedule ng pick up natin is ngayong hapon. So naka almost 22 hours ako ngayon. Tinawagan ko kanina yung aking pagpipikapan kung pwede nila akong ludan ng maaga. Sabi naman nila hindi pwede kasi busy sila at saka hindi pa ready yung load ko. Andun na sana tayo dapat eh. Wala pa eh, wala tayong magagawa. Ngayon ang schedule alas 6, 4:16 na kayo, magpe-pre trip na ako, pumunta na tayo doon para tamang-tama pagdating natin doon mga alas 5. Kung ready, malud na tayo. At kung hindi pa, antayin ko hanggang sa appointment time ng alas 6. Kaya agahan natin para baka sakali, no, na maludan nila tayo at maka-uwi na rin tayo ng Winnipeg. So today is Petsa 12, Friday. Yan, kung makalud ako ngayon, araw na ito, mag-drive lang ako kahit siguro mga 3 oras. Tapos buong driving ako bukas ng Sabado at ganon din ng Linggo. Petsa 14, baka nasa Winnipeg na tayo. Magre-resit ako siguro. Kasi yung load na to, sabi ng dispatch ko, i-drop ko lang daw sa Winnipeg, iba na daw gagawa. Yun ang maganda. Para doon sa Winnipeg, mababayaran na ako. Anyway, tara guys. Ito tayo. Pre-trip na tayo. Sa ganun eh, matapos na to. Alright guys, syempre by the beginning of the day, kunin ko lang yung mga gamit ko rito. By the beginning of our shift or trip or driving hours, make sure nating i-pre trip, i-check natin ang mga langis ni Cordapi, which is ang aking mahal na Cordapi. Oh, okay pa. Cordapi ikaw na ang Cordapi. At the beginning of our trip, check oil. O yun, okay pa. Yan. Nasa tamang level pa. Hindi rin maganda kasi pag sobra, kasi magbababol lang yan sa loob. At ang mangyayari dyan eh, ano, mangyayari dyan eh, magbababol lang sa loob. Yun. Check natin itong, baka mamaya may lamat na o may crack na itong ating ano, blades. Yung mga belt natin, make sure yung mga belt natin, Volvo belt natin walang lamat. Kasi pag may lamat yan, ako baka mamaya pag yan naputol wala na. Ngayon pa lang mapareplace natin kung sakali man. Make sure natin ang makina natin, yung bang hindi siya nag-o-oily. Ibig sabihin pag oily kasi ang mga ganito niya, may lumalabas na ng mga ano dyan guys, mga langis, hindi na maganda, hindi na healthy yung ating ano. Kumbaga sa ano eh, hindi na rin healthy yung ating truck kapag may mga lumalabas na langis yan. Isipin mo na lang yung tao kapag may sakit sa liver, di ba lumalaki yun tiyan. Kahit payat naman yung mga braso, katawan, pero malaki yung tiyan, atay ang tama, no, may tama sa atay yun. Alright, but anyway,
Sa ilalim, make sure natin walang tumulong langis. Kasi pag may tumulong langis yan, ibig sabihin may tama o may naglilik na sa makina natin sa ilalim. So far wala naman, no? Yan. Check natin. Dito sa kabila, titignan natin dito si Cordapia yung kanyang coolant. Ay, yung coolant tigas. Coolant nasa max pa. Hindi naman natin pwedeng yan, punuin. Kailangan, ayan, minimum. Kapag nandito yung minimum niya, dito yung pula, dito bumaba. Ay, replan natin. Okay, so blades dito, lagi yung tinitignan dito. Yan. Mga belt natin. Yan. Kailangan walang lamat yan dun sa lalim. Okay. Dito, yung side ng ating truck, kasi 4 na taon na may gitinok truck natin, make sure natin walang leakage o seepage dyan, yung singaw o kaya yung naglilik na konti, kasi pag meron na paggawa mo na agad-agad din. Kasi wala pang 1 buwan naman itong pa-change oil natin, pati fuel filter natin, kaya okay pa yan. Mga 2 buwan pa bago ako magpa-change oil ulit. Ilalim, pag uwi ko siguro ng Winnipeg, na ulit ako siguro. Grease ang lubak. Ano to? Makakalamat ito. Natanggal ba? Kailangan ko siguro. Saan kaya natin i-ano ito? Natanggal. Saan ko kaya ito i-hook? Saan kaya hookan nito? Tingnan ko sa kabila at kung sakali man i-ano natin, i-hook natin. Kasi naggagasgasan din may lamat na nga bihira, may lamat na nga. Baka mamay bigla tong ano pa naman to, langis siguro to, oil to oil to, daanan ng langis ito nagrarab siya, hindi maganda kasi pag nagrarab ang bagay pag nagrarab kasi siya may posibilidad na mabutas yan. Kunin ko nga yung pamunas natin, papangasan natin maigi at tignan nga natin dito sa kabila kung paano ang set is dito, nandito yung niya kita nyo, andito yan natanggal yung parang pinakaano niya, kaya kailangan kong kumuha ng at ko dyan. Tignan nga natin, baka mayroon ako dito, gawan ko ng paraan muna. Mayroon ako dito. Tama. Good thing to know. Mayroon ako dito. Okay. So, yun guys. Alright guys, delikado pa naman ito guys, kasi ito niya, yung daanan ng oil niya, wala naman siyang lamat, hindi pa naman siya kasi nakita natin, kaya lalagyan ko muna nito. Kasi actually ito, lang naman ito yung parang, ano bang tawag dito, ganito rin yung zip, nylon zip ties, yun ito, nylon zip ties, naputol na rin, tagal na rin kasi, kaya sisiptayan ko rin para hindi siya hindi kasi maganda kapag ganito yan guys hindi kasi maganda kapag naglalaro yan baka mamaya sumabit kung saan ako, patay na. Oil ito oil ito kasi hindi ito yung hangin, itong hangin ito yung hangin, yan yung hangin. Ito oil, ito oil. Yan. Alright guys, ganyan natin. Gayahin lang natin yung nasa kabila.
Mm. Mm. Yan, ganyan. Isang sip tayo lang. Ayan. Kunin ko lang yung ano ko, pangkat ko. May gunting ako dun eh. Ayun lang. Okay, putulin natin. Yan. Yan. Hindi natin pwedeng hilahin papunta ron kasi tama lang yung naglalaro siya. Tama lang yung ganyan. Kasi ganun lang naman sa kabila. Yun. Alright. Ganyan lang talaga guys kapag ka, ano, tignan natin yung unit natin para sa ganun eh maagapan na agad naman yan. Ayan. Okay na siya. Hindi, wala nang pupuntahan yan. Yun. Mga malit na bagay, kayang-kaya nating discard yan guys. Hindi natin kailangan itawag pa sa ano, sa hindi ko lang ito, sa mekaniko. Ganun lang eh, itatawag mo pa. So mangyayari niyan, gastos ka ulit ng mga ano, mga hindi na lang natin eh, mababa na naman yung 80 dyan, $50. Talo ka na naman nun. Tapon ko dyan mamaya sa basuran ko sa taas. Alright guys, tuloy natin ng pre-trip. Ganun lang, especially kapag sarili mong truck, kailangan mo talagang pagtuunan ng pansin. Otherwise kung hindi, kawawa ka rin. Truck mo nga, hindi mo pa binibigyan ng importansya, wala na. Okay. Dito gulong sa ilalim, tignan natin, baka mamaya natanggalan na naman tayo ng ano, itong mismong ito, delikado na naman to, baka mamaya hindi naman siya ano, wala naman siya lamat pero natatagtag eh. Sakali mo palitan ko na yun pagka bite na yung truck. Alright, anyway, tignan natin dito. May kakaiba dyan, makikita natin yung makina natin. Silip-silipin natin kasi pagka ano, wala, tapos tayo. Dito naman sa trailer natin, make sure natin sa ilalim walang naputol na ano dyan. Itong mga ganito, hanggang doon sa dulo kasi pag putol niya, no, wala na. Pag mabigat ang load mo, wala, bibigay yan. Nakakita na ba kayong naputulan guys? Yung balay, yung ano eh, mismong trailer lumundo. Okay. Gas. Dito, oy, maganda. Ayan ang gusto ko sa truck, oh. Tingnan mo, bago. Kasi pagka alam kong may tama na, sabihin ko sa gatsak nila yan. Nasabi ko na sa kanila. Okay. Parang may naririnig ko singaw. Wala. Alright. Walang naglilake, walang sumasayad, fully functional. Ngayon sa pag pre-trip natin, sa likod, tapos paandarin natin, inspeksyonin natin ang ilaw, tapos paandarin ko na yung reaper ko. Ayan, para sa ganun lumamig na. Alright. Okay, so far so good. Ilan pa ba? Ang crudo niya, kalahati. Ayun. Papalitan na natin ito pag uwi. Yun. Now, start natin ang ating reaper. Ilagay ko na sa set point na -10 yan. Balikan natin mamaya. Start muna natin ang ano, ang truck. Make sure bumaba siya para okay. Saan natin ilaw? Tapon natin dyan.
Ay, umano guys, lumabas yung check engine ng truck. Wala na naman, mayroon na naman tayong ano, meron na naman tayong iniisip ngayon yan. Lumabas ang check engine ng truck na naman natin guys. Sana wala lang yan. Sana pag nag-drive ako ngayon, maalis din yan. Tignan natin. Kasi kung hindi, pag uwi natin ng Winnipeg, pagawa ulit natin. Puro pagawa na lang. Ay nako. Eh ganyan talaga. Okay, walang kakaibahan nung naririnig. Ayos. Sarado ko, tapos ikutan natin ng ilaw. Alright, ilaw ni Cordapia hanggang doon sa marker light na sa taas. Ayos. Ilaw ng trailer. Ilaw dito sa likod, yan, gumagana hanggang sa taas, sa kabila. Huwag tayong tamarin guys, mag pre-trip kasi ito trabaho natin ito. Dito pa lang magawa na natin, umaagapan na natin ang problema. Lahat ng ilaw, lahat gumagana yan. Ayos. Okay, lagay ko sa -10, zone 1. Pre-call na yan. Tama-tama. Tara guys, ito tayo sa pick up natin. Let's go. Yes! Alright guys, ayan. Inaabot tayo ng traffic. Pero okay lang, malapit lang naman yun eh. Ganito na siguro yung ano, Quebec pagka ganitong rush hour. Friday ngayon eh. At alas 4:50 na, magkalas 5 na. Guys, kain tayo apple. Oh, Montreal. Isang oras kalahati pa yung advance ko. Sana hindi naman nakamalit. Itong dadrivin natin 15 minutes lang sana to dapat.
Kaya guys, dabot tayo. Dito tayo sa left side kasi ano, Pont Tunnel LH La Pontanie, Montreal. Dito sa Montreal guys, kailangan mo dito magaling kang tumingin sa mga sign kasi lalo pag truck ka, may sign doon, oh. Bawal ang truck dyan sa side na yun, magsimula doon. May mga pulis doon nakabantay. Tapos tayo, tapos. Yan o yung sign, no? Starting dyan, hindi ka pwedeng pumunta dyan. Kapag nandun ka, pumunta ka na rito sa side na to. Dadaanan kasi natin yung tunnel dyan eh. Wala naman silang ginawa dyan, kundi construction na construction. Itong mga contractor din dito, pasimple rin eh. Basta contractor, magagaling. Kakaiba ang mga contractor guys. Magagaling sila. Sira. Tunnel. Dapat yata sa kanan ako ah. Bakit kaya kumakanan ito? Bawal siguro ang truck dito na naman. Sira oh. Pagawa ka rin. Magpagawa ka na naman. Tayo magpapagawa na naman sa check engine oh. Guys, kita natin. Bawal na dito ang truck. Pasukin natin dito. Ayun yung sign eh. Pagbigyan nila ako. Walang truck eh oh. Ayan guys, kita natin. Iwasan natin agad-agad yan. Kasi pag hindi paktay tayo, may pulis dyan. Ngayon may pulis dyan. Mayroon at mayroong pulis dyan. Ganito ang Montreal guys. Kapag kayo mga hindi familiar sa Montreal, ito na yon. Ganito ka traffic center city to eh.
papasok sa Center City. Ano mga sign ng truck, oh. No truck. Mga French. Salita nila Montreal, Centreville, Rouen, Notre Dame. Dernier Resorte, Avant Tunnel, Eli Charon. Hindi ko maintindihan. Marunong akong basahin siguro kasi English yung letter pero pronunciation, understanding, hindi ko maintindihan yan, guys. I don't even know what does that mean. And tout temps, you know? Tunnel. Focus. Mahaba-habang tunnel to, guys. Traffic. Traffic. Saan? Dire-diretso na to. Rekta-rektahin na natin to. Pera yung dinanan natin. Parang papasok ulit tayo sa tunnel, oh. Alam ko, wala nang tunnel dito eh.
Kakaiba. Hindi ka rin pwedeng kumanan dyan, hindi ka mag-overtake, may sign eh. Last year pa nila ginagawa to, alas din na yata patapos-tapos. Iba rin sila. Iba rin ang kontraktor dito sa Quebec, guys. Ang trabaho nila pang matagalan. Iba rin sila. Ay, traffic. Montreal. Tesla oh. Magandang Tesla. Ito rin Tesla oh. Kalat ang Tesla guys oh. Parehas itim. Magandang Tesla, hindi ka na maggagas eh. Puro na lang yata ano yan eh. Nakatipid ka na yan. Pa yata makakalis dito. 10 minutes na. Ay nako. Kahit sa kabila halos hindi rin ano. Kabila guys oh, gapang. F-150. Guys, si Mrs. ko gusto niya na pick up F-150. Pagka ano ha, nag-ano lang. Nag-ano lang kami. Pagka ano, gusto niya F-150. Pero ako lang sana GMC. Kaso nga lang mahal ang GMC. Malay mo manalo tayo ng Lotto. Magkano lang? Pambayad sa utang, bahay, pambayad sa truck. Ay, sorry. Okay, pasok. Pasok. Baby, I'm crazy about you. Don't lie me if I tell you I need time without you, even though. Ayan guys. You shouldn't know. Ayun sa kabila, hindi na gumalaw eh oh.
pasukan dito sa left. Kasi wala nang sign. Yan sa kabilang may sign, andun, oh, bawal ang truck. Nago, sukin mo. Pasok! In 3/4 of a mile, take exit 80 on the left to 140. Wala pa rin, tagal pa rin. Nabuti pa rin tayo ng 30 minutes nito. Ang laking BS pala yun. Alright guys, nakaalis tayo doon sa masalimot na lugar. Medyo okay na rito. Dito makikita nyo na yung mga building ng Montreal. Dito sa, ito na yung Montreal. Montreal, Quebec. Hindi naman yata ganun kalaki yan ang building sa Montreal, dito sa Montreal, Quebec. Yan guys ha, kita natin. Ano ba sa palagay nyo? Parang Pasay lang, Libertad. Yung usad ng traffic. Traffic din din. Nagaan ko na lang dapat sana kanina. Ba yan? Tuloy inaabot ako, napakalapit lang, inaabot tayo siyam-siyam. Pero ganito rin siguro kahit anong oras kapag kagana dito Center City ng Montreal, kahit anong oras siguro ganito naka-traffic dito.
guys. Traffic. Alright guys, andito na ako. Na-stuck ako dito sa labas oh. Dahil punong-puno. Dito pa ako sa sa gilid ng karsada na yung yung truck ko, trailer ko nasa puwet talaga ng karsada eh. Ayaw nila pumasok tong mga to. Kasi nag-aantay sila doon eh, nantay ko yung pinuntahan ko sa loob. Tinanong ko, meron akong pick up alas 6 eh, kaso busy sila. Kaya sabi nila sa akin, sabi ko nakiusap ako kasi nakalabas yung truck ko doon, baka naman pwedeng pumasok ako dito sa yard nyo at mag-partner muna ako dito, sabi ko. Kasi hindi ako makapasok eh, sabi ko eh. Kaya mag-park muna tayo rito. Nag-check-in na ako sa loob, kakatukin daw ako. Punong-puno yung yard nila eh oh. Wala tayong mapagpwesto wala tayong mapagpano kasi punong-puno nga talaga yung nila. Ang daming ang daming pick up. So dito tayo. Pasok tayo rito sa loob kasi mas okay para safety. Kaysa doon sa karsada, hindi tayo safety doon. Dito at least dito, relax na tayo rin eh. Alright guys, ito lang muna tayo. Antay ko tawag nila. Yan, dito tayo. Alright guys, ayan, nagbabalik tayo. Dito na ako. Tumambay muna ako rito. Inabot din ako ng yun lang yung tinakbo natin ha. Ano ba? 20 km, 20 miles. Inabot ako ng 1 oras at 15 minutes dahil sa traffic na kita nyo. Hindi magsisinungaling yung aking ang aking driving hours remaining eh. Yan ito yung driving hours remaining ko. Kapag sa Canada, kasi nagsimula tayo kanina 13 hours yan, so nabawasan sa kala 1 oras at 15 minutes. Tapos pagdating dito hindi pa na tayo makakumudit. Bakit tayo? Ayan punong-puno. Punong-puno. Nag-check-in na ako sa loob. Sinabi nila sa akin, stipot ka lang dyan at tatawagan ka namin, sabi. Wala kung ilang oras tayo rito. Alright guys, dito lang mo tayo sa loob. Alright guys, nagbabalik tayo. Door 8 daw tayo. Inaabot na tayo ng gabi rito. Yan, pag aalis na to, aalis na tong driver na to, pasukin natin yan. Door 8. Yan. Yan guys, buksan ko lang trailer tapos atras tayo. Hindi na ako makakapag-drive, gabi na. Nabot na ako siyam-siyam dito. Basta makalis ito kasi yung strap down niya guys, hindi ibinigay siguro inilabas nila yung strap niya, hindi naman ibinalik sa trailer niya kaya pumasok pa rin sa loob. Ayun,
ano yata, bubuksan yata yung trailer, pintuan dyan sa door na yan, sa may truck niya. Inaabangan niya, nandun siya sa likod eh. Kaya dito ko sa labas, inaabangan ko, pag umalis, papasukin ko naman na. Ayun siya, oh. Pag-aabang. Pag alis niya, pasukin natin. Wala na, nainip niya. Hindi na niya alam kung anong gagawin niya. Hindi na niya yata kukunin yung strap na yun. Hindi na niya yata kukunin yung strap niya. Bumalik siya ulit doon. Ayan guys, alis na siya. Atrasan naman natin siya ngayon para makaload na tayo. Iwan ko nung ilang oras ako aabutin dito. Kalahin mo, maliwanag pa kanina, gabi na. Nabot na ako ng 2 oras dito. Tapos kung anong oras naman tayo matatapos, baka masyado ng gabi. Hindi na ako magdadrive yan 2.5 oras na nandito tayo. Atras lang ako doon guys. Alright guys, ayan. Ito tayo dun sa ay nako. Wala silang inilalagay dito meron palang lock sa bababa lang nila. Alright guys, antayin ko na lang ito. Hindi ko alam kung anong oras matatapos ito, pero loading ko ngayon. Bukas biyahe na tayo, full driving hours tayo bukas, 13 hours. Ganon din sa sa linggo. Biyernes ngayon guys, hindi ko alam kung magdadrive pa ako ng mahaba ngayon. Gabi na, hindi rin naman tayo nagmamadali. Ang schedule naman nito na makarating tayo ng Winnipeg is 15 Lunes. Kaya doon na ako ng Saturday. Hindi na ako mag-drive siguro, hanap na lang ako ng truck stop ko. Ito gabi naman na. Ayun guys, kita nyo, bumalik yung check engine ng truck ko. Meron na naman tayong ipapagawa. Ganun talaga ang owner operator. Shoulder natin to kasi truck natin. Siguro putulin ko na video vlog natin dito guys. Maraming salamat sa panonood, Thank you for watching at mag-ingat kayo lagi. At salamat sa suporta nyo. Nandiyan kayo lagi nanonood sa akin. Kaya patuloy tayong gumawa ng video. Anyway, kumbaga sa ilibangan na lang naman natin itong pag-vlog para hindi tayo masyado lang. Thank you for watching. Ingat kayo lagi. I love you all. Peace up. Bye-bye. Lakai Tracker.